What's up guys? Ito ang part 2 ng ating 1,000 goal sa loob po ng this month ng June. Ngayon po guys, part 2 natin. Meron na po tayong 322 subscriber. Nag 500 na. Hindi ko na reload ko. Yeah, pasensya na po mga boss. Uh, 9:20 ang oras ay 9:26. Nagsimula tayo, kung tama ako ay 3:22. So ngayon ang ating subscriber ngayon ay 68368. So ibig sabihin sa loob po ng 2 oras at 3 minuto ay nakapag-subscribe tayo ng tao ng 45 person. Sa loob po ng 2 oras. 45 persons, so sa 4 na oras di may 90 ka, and then pagka po kinumpute natin ang 90 times 10 days is ilan po yun? 900. So 11 days guys, kaya 11 days guys, may 1,000 subscriber ka na. So ngayon titignan natin ngayon itong ating yan. So eto po, kung makikita nyo guys, i-download natin. Ito yung pang second day. Ito ang ating evidence. Kita nyo to guys, 2 days ago. Alam nyo guys, sa totoo lang, ginawa ko to, nung sinumula ko to, kaka-upload ko lang nito. So bali guys, 2 days mahigit to. So wala pang 3 days. Ibig sabihin wala pang 3 days. Naka 368 na tayo guys. So ibig sabihin guys, wala pang 3 days etong ating YouTube, itong ating download 2 days. So siguro magti 3 days na yun. So sabihin natin 3 days is nag-achieve tayo ng 368. Nagsimula tayo guys ng 65. So ibig sabihin hindi 90, abot ka ng 68. And take note guys, hindi pa ako tapos. Pwede pa ako magdagdag ngayon. So pwedeng more than 100 ang per day na possible mong maging subscriber. So 100 a day potentially. Ngayon, hindi po potentially na dahil nagawa ko na guys. So ibig sabihin guys, sa mga gusto makita kung paano ko ginawa itong 100 days challenge sa loob ng 10 days probably is pagdating na itong pag nag 1,000 subscriber na po ako, ito na lang po ang ating evidence. 2 days, so nasa 2 days na tayo. So pag nag 1,000 to, titignan natin tong in-upload kong 2 days kung ilan days. Okay pa? So ito pa 3 days na po to. So yun lang po guys. A few moments later. What's up? Ito, nag-download na naman nag-record na naman ako. Isang mabilis lang. So kanina 368, ngayon 388. Sa loob ng 30 minutes. So sa loob ng 30 minutes, magkaroon tayo ng 20 na naman na subscriber. So okay. Yan lang. A few moments later. So yun guys, time check. Ilang minutes pa tayo kanina? 20? 15 minutes. Probably mga 15 minutes. So kanina ang ating ay 688, tama? So nabitin ako, kaya ginawa kong 400. Nadagdagan na naman tayo ng ilan yun? 88 plus yun. So 30 minutes, so nadagdagan tayo ng 60. So ayoko na talaga, bukas na lang ulit. So mag-games muna ako, mag-upload muna ako ng mga videos, mga edit muna tayo, and then pahinga muna. So yun lang. Tapos ito yung ating double check lang natin okay. So tignan natin kung recap lang muna guys. So bale, kita nyo to, meron tayong hindi siguro updated to, reload lang natin.
So, ay hindi. Kung makikita nyo ito guys, yung 350 views. Kita nyo guys sa loob ng 2 days, may 350 views ako. And then kung i-click natin ito guys, kung makikita nyo guys, meron 329 comments. Napansin nyo guys? So, hindi lang sila nag-subscribe. So, hindi lang po sila nag-subscribe guys. Nag-comment pa sila. At hindi lang sila nag-comment, ni-like pa nila yung video. Medyo onti lang siguro yung nag-like. Pero, like, kita nyo guys wala po tayong thumbs down sa ating video. Kung makikita nyo po. At kung makikita nyo, at video of, yan yung mga basahin lang natin. Kids performing an anime character inviting us to visit their home. So, kita nyo yun guys. So, bakit ayoko sa'yo? Yan, kita nyo naman. Kung gusto nyo natin patugtugin, nakita nyo po yan si Super Science Prince Jason. Ayan. Alam nyo ba guys, yung Prince Jason, yan. Yung ilang seconds na yan guys. 3 oras ko po ginawa yun. Ulitin natin 3 oras ko pong ginawa yung 3 seconds na yan. Ayan po hindi po madali yan guys. So, paki-subscribe naman po ako, paki-click ang notification bell. Kung gusto niyo matuto ng mga editing ng ganon, simpleng ganyan po, simpleng ganyan. Wala no? 3 oras po yan, kaya paki-click po ang subscribe. Salamat po yung comment, 300. So, yun, siguro pag next balik natin, 400, 500 na yan guys. Tignan, double check natin guys double check natin 64. Meron tayong 60. So sabihin natin 64 ang first day natin. So 340 sa loob po ng wala pang 3 days. Bakit ko po sinabing wala pa pong 3 days? Kasi po etong upload ko, check natin. Ulitin lang ulit natin para sure. Ito po, kung makikita nyo, hindi natin makita dito yung days. Hopefully makita natin yung days dito. Yan. Re-reload lang natin. So, baba ulit natin para double check. 350. Hindi ko alam kung bakit 350 yan. Kung titignan po natin ang ating channel, dito na lang natin hanapin. Baka hindi po. Ay hindi, sorry pala, mali. Ibig ko. Taas kamay. Taas kamay. Boss. Ayan, 404. So, ayan po guys. Subscribe na lang po ulit. Salamat. Hello, yun! Nag-500 to na. Hindi ko na-reload, kuya. Pasensya na po, mga boss. Hindi kailangan ko palang i-reload, mga boss. Reload ulit natin, baka nadagdagan na naman. Ayun, so hindi natin nakita yung 500 to na. So yun, tapos na tayo sa ating 500 subscriber.